tambalang kumikinang. Nicole Ayala and Diego Bandido. Hey! Magandang tanghali, kumikinang na ulo, Diego Bandido. Go, Diego, go. Magandang tanghali, kumikinang ina. Dear Nicole Ayala and Diego Bandido, nung isang araw po may pinost po na joke si Miss Nicole Ayala tungkol sa tungkol po sa pagpapainit ng mga Ano yan? Anong pagpapainit yan? Hindi, alam ko na to. Yung parang initin yung initin yung mga nuggets, yung mga fast food. Ewan ko na kung Okay, so context. Nag-post ako ng isang araw na isang joke na hindi naman joke, sa totoo lang. 'Di ba? Sabi ko dun sa post na 'yon, kung pinapakain mo yung anak mo ng chicken nuggets, frozen pizza, fast food, hotdog, bacon, masama kang magulang. Sabi ko doon, you're a terrible parent. Yeah. Sabi ko, dapat kahit gaano ka ka-busy, find the time. Ayan. Find the time para initin, i-microwave. Yun yung parang point ko. Yun. So anyways, yung init-init daw. Tapos, teka lang, basahin ko lang. Dahil dyan, nagkaroon po kami ng pag-aaway ng mga kumari kong mga nanay. Hindi kasi nila naintindihan yung point. Tsaka syempre, ang gagaling nila kasi lahat ng pinapakain nila sa anak nila ay gulay. Yan ang sinasabi namin sa inyo eh. Wala lang. Huwag kayong maniniwala sa amin. Nakakagulo kami. Hindi kami nakakatulong, kaya nga kapag halimbawa may mga humingi sa amin ng advice, talagang sinasabi namin bakit. Damiro lang. O ngayon po, hindi po kami masyado nag-uusap ng dahil po dyan. Ano po ba dapat gawin? Pero I agree with you, Miss Nicole. Ayan. Una, okay, so yung mga ganitong klase mga content, whether it's coming from me, coming from Diego, coming from whoever content creator or influencer, bago tayo mag-react ng bonggang-bongga, bago ito maging mitsa ng pagkakaibigan, mitsa ng mga marihan, 'di ba? Una, kilalalin lang din muna natin. Ano bang klaseng content creator ito? Kasi like, for example, merong mga tao na ang content nila puro kalokohan lang talaga. So, ibig sabihin, wag mo seryosohin yung mga pinopost niyan na parang didibdibin mo na magiging rason ng pag-aaway. Kasi sa totoo lang, laging pa-joke ang lahat. Yung una. Pangalawa, content lang din po ito. Correct. Maaaring content na makakatulong talaga para sa'yo, makaka-uplift, or maaaring wala lang, it's just there to entertain. So, uulitin ko, hindi ito para mag-end ng marehan. Correct. At samahan at pagmamahalan. Yan. Pwedeng maging, katulad na nangyari sa inyo, cause for debate. Pwede. Yeah. Pwedeng debate. Oo, yan. correct. Pwedeng pagdebatihan, pwedeng magkaroon ng pag-uusap, ganyan. Pero hindi, uulitin ko for the third time, 'di ba? Hindi ito para maging mitsa ng marihan, mitsa ng relasyon, at mitsa ng pagmamahalan. Huwag itong mag-friendship over kayo nang dahil sa mga content na mga taong pina-follow po ninyo. Same lang din ito sa lagi naming iminumungkahi na halimbawa, pagdating sa mga pagdating sa mga eleksyon, yung mga political alam natin na magkakaiba at magkakasamaan kayo ng loob, iwasan na lang yung mga ganitong usapin. Tama. Kasi hindi natin pwedeng ipilit yung opinion natin sa iba.
Parang katulad ng opinion tungkol sa generation. Generation natin na Generation X versus Gen Z. So isipin mo kami ni Diego Gen X. 'Di ba? May mga nasa gitna pa niyan, may millennial, tas bago mag Gen Z. So, alam mo 'yon, tas bago rin mag Gen Alpha. Na ngayon meron na ng Gen Beta. So, imaginein mo na lang yung differences ng pagpapalaki, ng itsura ng mga building, ng kinalakihan, 'di ba? Ibang-iba po talaga. So, hindi mo pwedeng pwedeng magsalpukan in terms of intellectual, sabi mo nga kanina, Jegs, intellectual na debate, pero hindi ito para mag-away kayo at maging dahilan kung ba't hindi na kayo magkakabati-bate. Correct. Ayan. Kasi yung behavior natin, mga tao, ang nagbibuild po niyan is our experiences. Magkakaiba tayo ng mga experiences. Magkakaiba. Kami naranasan po namin na kapag kagalit kami sa isang tao, binabagsakan namin siya literal ng telepono. Ngayon kasi, ang maririnig nyo na lang is tut. Kasi na-disconnect na. Kami po literal, kapag kagalit po kami sa kausap namin and we want to stress a point, literal, ibabagsak namin yung telepono dun sa kung hindi ka pa kontento, tatawagan mo pa tapos ibabagsak mo. Correct. Ganon. Yung redial mo. Yung rotary pa. Oo, correct. Pwedeng doon na tayo sa medyo may redial naman, Jex. Dikipad naman, dikipad. Oo, pero meron talaga na dial, 'di ba? So may mga ganyan pa na ulitin mong tatawagan para sigawan ulit tapos para bagsakan ulit. Ganon namin doon kami lumaki. At eto pa, ang kinalakihan pa namin ay hindi po lahat may telepono. Isipin mo yun? Sa amin dati, hindi ko makakalimutan sa Samat Street, Mandaluyong City. Parang isa lang ang may telepono. Sa sobrang isa lang ang may telepono, talagang lahat ng mga important calls na lahat ng mga kapitbahay, doon lang sa tindahan na yon. Naranasan mo ba, Nicole Yala, yung nakikipag-away ka sa payphone, yung hinuhulugan? Yung tapos wala ka ng barya, pero gusto... Patapos na yung usapan nyo pero nag-aaway kayo. Totoo, naranasan ko yan. Naranasan mo ba, Diego Bandido, yung kailangan mo muna mag-scratch ng call card? Para mag-scratch ka ng call card, tapos itatawag mo ba o idadial mo yung sandamukal na numbers, parang 16 na para numbers para maloadan ka ng 150, 300, 500. Mayaman ko kung ano niload mo, 1,000. Diba? Ngayon kasi puro ang dami ng unlimited calls and text to all networks. Dati hindi. May bayad kapag ka Globe ka, tapos sa Smart ka magte-text, may bayad. May bayad yung mga calls, may mga ganyan. Ngayon kasi ang dami na pong unlimited promos. Kaya nauso nga dati yung drop call Yan. Saan ka na? Correct. Kasi nga, para... kung tumatawa ka ngayon, malamang may gout ka na! Totoo, yung drop call kasi, yung pag sinabi mong drop call, saan ka na, tas ibababa, hindi siya kasi considered as a call. Correct. Parang hindi siya papasok as 1 minute. Parang ma-charge ka lang kung 1 minute. Diba? So imaginein mo, dun kami lumaki. Beeper. Na parang kapag ka, ito ang isa sa mga classic na hindi ko makakalimutan, pag may manliligaw sa'yo, dadaan ka muna sa isang ang tawag sa kanila, operator, para sabihin mo kung anong gusto mong sabihin, ano yung gusto mong sabihin. So, message Ikaw ba nagka-beeper ka? Oo, nagkaroon ako ng beeper. Pero yung pinakamababang plan or parang pinakamababa na basta yung halos hindi maka-receive kasi. Kasi mababa lang yung uri. Ganyan. Nagkaroon ako ng pager. So, hindi ko makakalimutan yun. Kasi, yun nga, bago ka dumaan, bago mo masabi yung nararamdaman mo, may mga nanligaw sa akin na through pager na parang, ay grabe, hindi talaga siya nahihiya. Idinaan niya sa operator, pwede bang manligaw? Diba? Parang gano'n. So, there are differences. So, ganun din pagdating sa parenting. So, mabalik tayo doon sa ba't kayo nagkaroon ng pagdedebate tungkol doon sa aking content. So, doon sa content ko na yun, sinabi ko, of course, meant to be a joke na hindi joke. Diba? Kasi ako, I feed my kids chicken nuggets. I feed them hotdog. I feed them pizza. Nagpa-fast food kami. Favorite ko din kasi yun. Mahirap namang, to be honest,
mahirap din na i-influence ang mga anak natin kung tayo mismo hindi natin pinapractice. Tama. So kung sa bahay namin, pinapractice talaga namin na lagi kami may pizza, it's also because ako mismo bilang magulang, favorite ko yun. So, and that's me. And I am feeding my kids, period. Hindi ko sila pinapakain ng stapler, hindi ko sila pinapakain ng tumbler, hindi ko sila pinapakain ng tae. Pinapakain ko sila, period. That's me. And yung joke ko dun is, masama kang tao kung pinakain mo sila ng malamig. Diba? And joke pa rin yun. Diba? So, ibig sabihin, kanya-kanya. So, kung kanya-kanya ng henerasyon, kanya-kanya rin pagdating sa parenting. Kung sa bahay po ninyo, pinapractice nyo po yung lahat ng klase ng gulay sa bahay kubo, go. I'm so happy for you. Ayan. Good for you. Pero kung hindi, hindi din talaga. Depende kasi nga sinasabi natin, depende sa dynamics ng parenting. Like for example, sa amin sa bahay, dahil medyo sanay talaga kami kumain ng, halimbawa, yung gulay. Kaya si Riley, yung 3-year-old na baby namin doon sa bahay. Bata pa lang siya, gulay na siya. Oo, so pagpapasok sa school, yung iba kinakain chichirya ng mga anak, sa kanya baon niya bangus na sinabawan. Correct. Ayun. Kasi yun yung kinalakihan niya eh. Yun ang kinalakihan niya. Hindi naman po pwede yan dahil nagkaanak ka, ikaw ay lumaki sa mga gulay, isda, tapos biglang or lumaki ka sa mga yan, mga pizza, tapos bigla mo na lang papasukin yung magugulay. Oo. Parang, okay naman every now and then. Alam mo, kanya-kanya eh. Ayan, iba-ibang dynamics. Iba talagang dynamics, promise. Parang katulad lang yung Jegs ng formula-fed babies versus breastfeeding moms. 'Di ba? Hindi mo pwedeng sabihin ang sama niya, hindi niya breastfeed yung anak niya, binilhan niya ng formula. Hindi. Kung iba yung dynamics mo sa okay, meron akong kakilala. Ito na naman. Kakilala ni Nicole! Ang kakilala ni Nicole Yala! Kapit! Ito talaga literal nag-friendship over sila nang dahil sa breastfeeding versus formula fed. Bigla ko lang naalala. Ano sila. So yung isa kong kakilala talagang very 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 intense advocate of breastfeeding. So yung isa ko namang kakilala, magkaibigan sila. Of course, dahil breastfeeding advocate yung aming kaibigan, gusto niya rin na kapag siya ay magkaroon ng anak, magbe-breastfeed din siya. Kaya lang, kahit anong gawin niya, trinay niya naman in fairness. Pero kahit anong gawin niya, hindi talaga madami. So, ang ending, yung bata ay ang payat, laging umiiyak, hindi na masaya. So, ang sinasabi ng breastfeeding advocate, hindi, kasi ano yan, ganito dapat, ganito ganon, pigain mo pa, and law of supply and demand. Ako kasi natutunan ko talaga yung law of supply and demand hanggat pinipilit mo talaga. Tapos ito yung mga kainin mo, ito yung mga capsules na inumin mo, ito yung mga, puro ganon. Iba yung katawan niya. Magkakaiba tayo ng katawan. Saka yun iba lang din yun. yung dynamics ng trabaho. Iba. Yung pinapaikutan mo na buhay. Oo. Tas ang lungkot kasi hindi sila talaga nagkasundo dahil doon. So, ako na bilang nasa gitna, ako na lang talaga yung nalungkot talaga para dun sa pagkakaibigan. And siguro in time, sana maging okay din sila. Pero ang bottom line dun sa storyang yun, fed is best, period. Ayan. Whatever kind it is. Are you breastfeeding in formula? Fed is best. Yun lang yun. Kasi may purpose naman kung bakit na-create yung formula eh. Correct. Kasi may mga mommy talaga na hindi nagpo-produce ng talaga milk. Meron talaga. Diba? At saka tama ka, Jegs, sa sinabi mo, yung dynamics eh. May mga ibang meron akong mga kakilala na uminom lang sila ng nung large na iced tea. Ay, sabi ko sa'yo, siksik, liglig, umaapaw talaga. Glok. Iinumin lang nila talaga yung yung iced tea. Maka 1 litro sila, 1 large na iced tea. Sabi ko sa'yo talagang ang bongga-bongga. May mga iba naman. Sumisirit na talaga, promise. May mga iba naman, tinira na lahat ng klase ng malunggay. Kinain na lahat ng luto ng malunggay. Hindi pa rin talaga. And it doesn't make that person a bad mom. Correct. So, ganun din yon. Kung ang anak ay kumakain ng chichirya, kasi ang afford lang nila kasi mura ang Aisa na chichirya pero nasa kanin naman. Actually sa generation natin, marami din naman ng lumaki lang din sa na hindi na breastfed. Yung
Yung Oh, correct. Hindi Diba? siya marami din sa generasyon natin, Jegs, na dahil nga tayo hindi mga mayayaman, na nag-uulam ng chichirya. Totoo. Ako doon. Inuulam ko dati ang piwi. Hindi namin afford ang burger. So para magkaroon lang ako ng semblance ng burger, tinapay, tas ang palaman ay piwi. Barbecue flavor din naman yun di ba? Ako tinira ko nga 1 litrong pinaghalo-halong soft drinks na dapat sa baboy. Tingnan mo, ayos naman si Diego. Sabi ko kay mama ko, may soft drinks. Sabi niya, meron doon. Sabi niya, ba't hindi mo ininom? Hindi, naubos ko na. Hindi, para sa baboy yun. Yung mga tira-tira pala. pero hindi naman pinainom sa kanya ng nanay niya yun. Choice naman ni Diego Bandido yun. The point is kanya-kanya po talaga. Kanya-kanya po talaga. Ayan. So wag po ito maging mitya ng pagkakaibigan. Tama. Kung meron po tayong kanya-kanyang paniniwala. Ha? O siya. Okay, Docs, exit na muna. Huwag mag-away-away. Ayan, hanggang dito na lang po muna kami. Siyempre, ako pa rin po ang kumikinang na ulo, Diego Bandido. At ako ang kumikinang ina mo, Nicole Yala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Metro's number one. Metro's number one.